parang binarot lang na pandesal. Binarot ko na to, pero tuturo ko sa inyo baka next video kung paano ko binarot ng ganito. Dalawang regalo to, pinatong ko lang. So gagawin ko dito, gagawin natin itong panong special. Tara mga lods, samahan nyo ako. Okay? So ang gagawin natin, kuha tayo mga bulaklak. Kaya ito, tawag dito pearls. Nalagyan natin dito. Lagyan marami ito baka kasi malas. Lagyan yung kaliwat kanan. Tapos, bulaklak, mga fresh flower. Ito, ganyan. Ganun din, kupitin nyo. Kinuha ko na yung malapit na mamatay na bulaklak kasi parang hindi sayang mga lods. Dito. Kaya na rin bahala ako sa inyo kung anong gusto ng design.
Diba? Nagmukha siyang saucy. So mga lods, thank you ulit sa panonood sa aking munting video. Sana tuloy-tuloy lang yung support nyo sa akin. Salamat and God bless. Okay, thank you. Bye-bye.